kalingap, bawal kami kumain sa loob kasi walang QR code si tatay. Dito lang po kami kakain. Ayun, oh. Sadyang kay mahabang panahon. Shout out po sa mga kalingap natin dyan, sa manig ng lugar kayo. Subscribe nyo po si Kalampitos TV. And Salamat. siya ng Kalingap Team. Sige po. Hello po, good morning. Ito po si Kalampitos. Subscribe po ninyo si Kalampitos. Yan. Si Ma'am Belda. Sige po. Subscribe ninyo. Subscribe nyo po, Kalampitos TV. Ito. Pag-subscribe po ang kanyang YouTube channel. Good morning, Philippines, Naga City. Ngayon po ay Biyernes na ng umaga. At ay sa napakaswerteng pagkakataon nakita ko ulit si Tatay Eduardo Ferrer. Ayos tayo. Tay! Kumusta? Hindi mo na ako tanda. Hindi mo na ako kilala. Hindi mo na kilala mo pa? Sino? Yung isang gabi. Kumusta ko nangyari? Ba't nakapa ka na? Nasa chinelas mo? Nawala? Ha? Ba't di mo ginagamit? Ligo ka na. Maligo ka na. Ha? Bili tayong sabon. Tara. Ano na yung nagawa? Nagmamama ka? Oo. Ano nga yan? Kumusta naman? May nagbibigay pa sa'yo? Ay, sampula. Ha? Meron ba? Oh, isa lang damit na nabigay ko sa'yo, no? Tama. Wala pa kasing bukas na ano ngayon. Tara, bibili kitang damit. No? Tapos makain tayo, ano? Nasaan gamit mo? Dali mo muna. Dali mo muna dalhin. Huwag mo muna dalhin. Wala yun. Sige, kunin mo. Hintayin kita dito. Magchinilas ka. Si Tatay Eduardo Ferrer. Kung sino man po nakakilala sa kanya, sana po ay pakikontak lang po ang aking YouTube channel. Mag-comment down below lang po kayo para kung sino po nakakilala kayo. Tatay Ferrer. Tara. Ba't may dala kang palis? Palis, ano yan? Pang ano mo yan? Wala. Tara. Ito pagkain ano? Bibili tayo ng damit tsaka ano, sabon. Ano? Tara. Lingap dahil wala pang open ng mga establishment kasi maaga pa. Okay lang ang ano ngayon. Okay lang yung open. Bibili tayo ng damit para kay Tatay Eduardo Ferrer. Ano ba? Tara. May ukay. Una ka na tayo dun. Una ka. Dun. Mahilig ka magwalis-walis. Ano yun? Ba't parang nilalangaw na yung dala mo? Ano yan? Pagkain? Nang? Tinapay. Dapat bitawan mo na iba dyan kasi madumi na. Ano? Bibigyan ka ng bag para hindi ka nakalagay sa plastic. Na, gusto mo bag? Na? Kumain ka na ba? Saan kumain? Pagkain nakita mo sa basuran? Naku. Buti hindi ka nagkakasakit yan. Ha? Hindi ka man nagkakasakit. Sanay? Wala. Ayan, pipili tayo ng damit ni Tatay Eduardo. May damit para sa kanya. Wala, puro pambabayan. Walang panlalaki. Gusto mo pambabae tayo? Tara. Saan tayo makahanap ng market daw na? Tara.
Sa basurahan ka talaga kumuha ng pagkain mo? Naku. Hindi, kaya naman. Malinis naman yung iba. Mga napatos pa. Ba't ayaw mo manghingi? Naiya ka. Naku. Masaya ka tayo, masaya ka. Masaya ka? Nagkita ulit tayo. Buti na kilala mo ako. Hindi mo malilimutan na. Sige, hello mga kalingap, si Tatay Eduardo. Ayan, maliligo na siya. Yung mga damit mo, andyan na. Ayan, safeguard, ayan o. Brief. Hindi naman nasakit ang paa mo. Ano ba nangyari dyan? Baka sa pagkain mo ng basura. Hindi, doon pa sa pinanggalingan. Matagal na yan? Kuskusan mo na. Sige, hintayin kita dito. Ayos si tatay. Hours later. Can you move it along? I'm all out of time cards. Ano tayo, okay na? Ayan, bago na ulit yung damit ni tatay. Ayan. Ito po, binili ko sa kanya para summer na summer. Ang dating. Ayos na, nagilid ka na ng ano. Suot mo na yung chinelas mo. Malis na po yung paa niya. Ayan. Kinuskus mo yan? Suot mo na. Yan. Yan, makinilas na si Tata. Tara, ano tayo? Mabili tayong bag mo. Ano muna, yung iba? Ano? Ayan po si Tatay Eduardo. Ayan, guwapings na naman ulit. Tara, masaya ka. Naglinis na ba kayong aura mo ngayon? Wow! May face mask na si Tatay. Lingap, yung mga basura mo tapon mo na. Bado. Tapon mo na yung mga basura mo. Ayun o. Kasya. Ayusin mo yung pagkakaano mo. Mga damit mo. Basta yung basura tapon mo na. Anong higaan mo? Higaan mo yan? Ito. Ganda maayos yung damit. Pinamili po natin si tatay para umitag pa bagay yung damit mo. Tagalin. Yan. Ito paano may lalabahan? Hindi ka naglalaba? Pag-uwi mo ng tamban, ano mo na lang? Yung hindi na importante, tapon mo na. May noodles, binigay sa'yo. Wow. Paano yun? Paano may lulutuin? Kung tingin ka ng tubig, Sino nagbigay sa'yo yan? nababalas na ito yung basura. Okay pa ba yan? Okay pa? Ayan. Yung mga ano, mga lapalapan, natapon mo na. Yan, napulot mo na sa basura. Yung sombrero, tapon mo na yun. Bilhin na lang kita ulit. Huwag na yun, tapon mo na yan. Yung mga pinang, ano mo. Yung pinang, yan, tapon mo na yan. Ano yan, noodles. Ito, tapon mo na to. Hindi mo na, huwag yan. Sa basurahan. Ayan. Ito, magtapon ka na rin dyan. Talaga, may walis pa talaga. Ayan, meron na po siyang bag. Ano yun? Mga pagkain mo? Oo. May palitan natin plastic. Baka may panis ka pa dyan. Ayan, may chichirya ka pala eh. Tapon, kinakain mo ba yun? Napulot mo na sa basurahan? Ha? O sige, lagay mo na dyan. Binigay sa'yo? Pagkain mo. Basta, ano yan? Pagkain din. O si Tatay Eduardo. Wala kang kagamit-gamit ngayon, ano? Baguhin mo ng tamban, bili kitang gamit. Tapon mo na yan. Ayan, kainan mo. Hindi mo yata inuugasan yan eh.
Inugasan naman. Ito, ilagay mo sa pagsamahin mo ito dito. Ito po yung dating gamit ni tatay. Oh. Tatay Eduardo. Ayan. Kasi yung gamit niya doon sa ano. Ay, yung ano, matatapon mo pa. Yung oh, may pera ka pa dyan. Meron pa. 1,000. Yung binigay ko sa boss na, binili mo na. Anong binili mo pagkain? O baka manakawang ka dyan. O baka yung bulsa mo, wala na. Ayan, ayos. Ito po si Tatay Eduardo, yung pinaglumaan niya ito na. Ito yung tubig mo. Saan ka nabili ng tubig? Tapon mo na rin yan. Bibili tayong bago. Dito mo na lang sama. Tapos ito. Oh, yung walis mo. Sasakyan mo yata yan eh. Sasakyan mo pag nalipad. Tara. Ha? Oh, ganyan yan. Okay na yan. May malaga sa'yo mo yan. Tara. Masaya nga tayo. May Jollibee tayo. Jollibee, no? Mga kalingap, gusto ko sanang pakainin si tatay ng Jollibee. Kaso, ang gagawin po natin mga kalingap, hindi ka kasi pinapasok sa loob. Kasi bawal daw pag walang QR code. Ayan, gusto ni tatay mag-Jollibee. Ang gagawin na lang po natin dito na lang natin papakainin si tatay. Bawal kasi pumasok ng walang QR code. Ay mga kalingap, pangarap ni tatay kumain sa dyan. Gusto mong mag-Jollibee. Hindi po makaka-Jollibee kasi walang QR code. Ako, may QR code man. Apo. Ay si nanay, yun na po mga kalingap, yung ano natin. Siyempre protocol naman siguro talaga yun. Pag walang QR code, nakakalingap, nakakuha ko ng QR code. Ayan. Hirap kapag pandemic kasi nagkakaroon ng diskriminasyon. Ang gagawin natin mga kalingap, sa labas na lang kami kakain. Sa labas na lang kami kakain mga kalingap kasi hindi ka pinapasok pag walang QR code. Ayan. Ayan po si tatay. Kalingap, bawal kami kumain sa loob kasi walang QR code si tatay. Dito lang po kami kakain. Ayan. Ayan. Dito mo, patong mo dito, patong mo. Ayan, bawal kami kumain sa loob. Hindi naman kami bawal kasi walang QR code. Tatay. Tanggalin mo yung sombrero mo, tay. Sasaluhan na kita, no? Masaya ka, tay. Kaso kaya may maharang yan. Kumakain ka na maharang. Ito, soft drinks. Masarap.
Kalingap. Sa loob sana kasi kami kakain. Ang kaso, ako lang pinapasok kasi ako lang yung may QR code. Si tatay wala. Yun nga, wala talagang ano eh. Walang-wala talaga siya eh. Paano ka makakapasok sa ganyang jolly, establishment kung ano. Ayan po si tata. Mahirap talaga pag mahirap ka. Ayan. Sa mga jolly mo kasi walang QR code si tatay. Okay, mapapahal ko tayo mo dyan. Mahirap. Wala kang Isang tulog na lang ang hinihintay buong linggo. Papalapit-lapit, di na makapikit. Dahil nandyan na ang araw na ako'y mabubusog. Mabubusog sa saya. Aligaya, I want to sawa. Sasakay ng bisikleta kasama mga ni Kuya. Yayayain si Mama at Papa. Mamasyal at mag-enjoy. I love you, Sabado, pati na rin Linggo. Hintay ka lang bukas at nandyan ako. Sabado ang araw ko, masusunod ang puso ko. Pag magkasama ang pamilya, aapaw ang saya. Isang tulog na lang at muling makakasama ang buong pamilya ko. Panay kwentuhan at biro. Laro lang ng laro hanggat kami ay mabusog. Mabubusog sa tuwa Ano tay? at sa Happy? sawa sa Masaya? katawa. Makikipag-iba Tayo, Apple. Kainin mo may. Lagay mo lang dyan sa plastic. Kaya binigyan ko ng prutas si tatay. Tara, pupunta tayo sa hinigaan mo. Pupunta tayo sa hinigaan mo. Anak. Doon na pala kayo laban. So, pere. Kumain na kami. araw-araw ay ganito. Maraming salamat po sa sponsors. Yan, siguro si Kuya Bal Santos Matubang, ang ating mentor. At shout out sa ating mga official Kalingap partners na 35 members na ating official Kalingap partners sa pangunguni ni Kuya Bal Santos Matubang. Shout out si Anthony Doctor, si Spigulana Ayala, si Bia Pascual, si Nanay Denmark Tistak. Shout out po sa inyo lahat. Malayo pa? Ha? Saan? Ano dyan? Saan yung... Ay, itong hilera na to, matatagpuan kita. Saan yung isa? Itong baba na to? Alin dyan, sa may hagdan? At doon sa sulok lang? Hindi nga.
Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap, sa pagkalinga sa tuwa si Lola Damianay napapainda. Kalingap, Kalingap, dance, dance. Kalingap, Kalingap,